hapon mga kabisaya, managkot kami sa kwan sa Sinuyak. Unan kay napay trabaho akong kauban. Nagkot yung mga kabisaya, to kami diri yung mga kabisaya oh. So, may mga napay mga tao. Hindi ko dyan ba? Wilin, naman ka lang. Jogging pants. Uubog ka. May magdita. Kuan. Hal. Ako ba na ang sabihan? Sinamuyag. Ganyan. Nagkuhan ako, video na, tabawad lang na dito. Puro mga vlogger ko. Ay, na. Kanang ako ra ba? No, so makakuhan nga, kuhan na ni. Ikaw di ay. Ala, atay sa kan. Nakaw ko sa tungag. Pasakan. Patay. Magkuna-kun na guys, kaya lang ngayon, kaya yung mga kauban. Mga Bisaya, tanganan. Namis kahumayan gagi ka, mga kabisaya. Kay laktod. Sapa ng gagi oh. Dire sa mga nagkot sa akong Paris, silang lugar. Ako nang papasahong siya tatay na naka-orange. Kumayan nga lagi magpisaya. Komentary yung mga kabisaya oh. Pit tama dulu mga kabisaya oh. Tukoy. Bisaya. Kaduol na ta. Wala pa man si Ading. Aman. Wala pa gani. Wilin.